pa. At ako ay nagbabalik para panagutan ka. Hoy! Hindi, nagbabalik lang. Wala pa akong ipon para gumawa ng pamilya. Pero may iba ako, mahal, no? Ako lang ba yung napipikon sa mga taong mapapil? Yung sa dinami-rami ng problema sa buhay, pinipili pa nilang pakialaman yung buhay ng iba. Aminin mo, minsan okay ka naman, yung kontento ka naman kung sa anuman yung meron ka. Kung anong blessing na nasa paligid mo ngayon, okay naman, grateful ka naman. Kaso, ang hindi makontento o hindi mapakali ay yung mga tao sa paligid mo. Ay naku, wag na tayo lumayo. Yung kapag sa family reunion, example, no, imposibleng wala ka nito ni isa. Yung mga tsuhin, tsahin, yung mga tita mong mas excited pa sa'yo na mag-asawa at mag-anak ka. Yan, grabe yan maka-pressure. Akala mo naman mag-aambag ng pambuhay sa bata, di ba? Kaya naman sa ating Chini Talks question tonight, sabi sa atin, single ako kasi mataas ang standards ko. Pero pinipressure ako ng mga tao sa paligid ko, anong gagawin ko? Sabi naman ng mga kabisyo natin, ito karamihan, no? Sabi, babaan mo kasi yung standards mo, kaya wala kang jowa eh. Wow! Pala desisyon. Tapos sabi naman ng iba, pwede na yan, at least may dilig. Huy! Yung kapag may nanligaw sa'yo, pwede na raw, at least may dilig. Ano ka, paso? Pero ako mahal, no? Kidding aside, ito kung ako tatanungin talaga, sasabihin ko sa'yo, okay lang yan. Yung okay lang na choosy ka, okay lang na mataas yung standards mo, kasi at the end of the day, ikaw yung papasok sa relasyon. Kumbaga, nasa iyo yung desisyon, 'di ba? Kung talagang susugalan mo yung tao at syempre mahirap naman, no, na minsan hindi mo maiiwasang ma-pressure, pero dapat hindi ka ma-pressure. Basta lagi mong tatandaan, nasa iyo yung desisyon. Kaya ako kabisyo, no, kung kaya mo naman alagaan ang sarili mo, kung kaya mong gastusan yung sarili mo, kung may peace of mind ka man mag-isa, bakit mo mamadaliin yung pag-ibig, 'di ba? Kaya ka nga may standards, kasi yung taong yun magiging contributor sa buhay mo. Magdadagdag flavor, tutulungan ka in general, mapapera man yan o dilig. Huy! Huwag ka magsasettle sa bare minimum, ha? Huwag ka magsasettle sa bare minimum para lang masabihan na may jowa ka. At tandaan mo, mas okay mag-isa kaysa magdusa. Mas okay nang sa chinito ka, mas okay nang sa akin ka. Kaya, tara na. Huy! Anyway, mahal, makakasama mo pa rin ako hanggang 9 p.m. Ako si Kim Chino, ang spicy opa mo sa radyo. Hahanap-hanapin mo kapag natikman mo. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo, singgit man sa inyong paningin, Pinoy ako, may orange and lemons. Ano na naman yung brother yung?
naman yun! Pawis ka nag-aircon ka. So, malaksan pa.